Hi! Hello friends! Welcome back to my channel, Jeline. And for today ay gagawa po tayo ng shakshuka. Shakshuka! Hagay habibi shakshuka! So ano lang yon? Ginisang itlog sa kamatis at sibuyas. So, friends, ang ginagawa po natin ay ginisang itlog sa kamatis at sibuyas. Ayan. Shakshuka ang tawag dito sa salty. Nilagyan natin ng konting oil. And then, onion cubes, chopped onion, and tomato. We have to stir it until it will be golden brown. Yan, gisa lang natin. So, ito sana yung dinner ko, friends. Fasting kasi ako. Ito sana yung dinner ko. Pizza. Kaya lang, naisip ko, full pack carbs. Carbohydrate. Nakakapagpalaki ka ng building. Yung flour. So, I prepare shakshuka or ginisang itlog sa sibuyas at kamatis at sausage. So, ipapalaman natin yan dito sa wet bread. Bread din to, pero diet. Ayan. Kasi made of wet. Ayan. See?
Hindi na lang ako kakain ng tinapay. So friends, eto sana yung kakainin ko. Kaya lang mas healthy to. Itong ginawa natin na itlog na ginisa sa sibuyas at kamatis with wet bread. Mas healthy siya kaysa dito. Kaya ito yung ginawa ko. Ito na lang yung kakainin natin. Friends, ito na yung ating nilutong sausage. At ang ating shakshuka. Ayan. Let's eat! Kain po. Okay. Ang sarap. Kain po. So, ayun friends, naubos na natin yung ating shakshuka. Pero nagtira pa rin ako ng space para sa tubig. At mga 30 minutes, tsaka naman ako magko-coffee or tea. So, hindi ko na to naubos kasi hindi na kasya sa tiyan ko. Kung ano lang yung feeling ko na busog na ako, tama na yun. Ayan. Pero minsan, nakakalimot ako sa sarili, lalo na pag gutom na gutom ako, tapos masarap yung pagkain. Lalo na pag nasa restaurant ako, kasi nanghihinayang ako dun itapon yung pagkain ko kasi walang may kakain nun. Hindi pwedeng i-take away. Pero kung kukunti lang naman, mapipilitan ka rin talagang ubusin pag nasa restaurant ka. Kasi sayang hindi naman yung kakainin ng mga cleaners or ng mga waiters, itatapon din nila yun. Kaya sayang. May mga meal na pang good 2 person pero ikaw lang mag-isang kakain. Kaya nananaba. Ayun. So, yung friends, hanggang dito na lang muna tayo at see you on my next vlog. Thank you everyone for coming. Busog na ako. Bye! Mwah.